Recording tayo, recording. Okay, let's go. So yun no, kalalabas lang natin. Diretso tayo sa motor shop kasi magpapa-maintenance tayo ng ating baby, ng ating motor. Papa-change oil tayo. Ito yung aking susubukan kong Shell fans na nabang kulay ito. Higit na ako isang buwang hindi nakapag change oil. So doon na lang tayo bibili ng filter para hindi naman nakakahiya na doon tayo papagawa. So yan o, salamat din nga pala doon sa nanghingi ng sticker natin. So binigyan, hindi ko lang nakuha na kasi naka-off ako noong binigyan ko eh. Hindi ko lang nakuha na nung binigyan ko siya. Kaya salamat at nakakilala sa atin. Diretso tayo ngayon sa motor shop dito lang. Dito lang naman to sa amin. Malapit lang. Kalalabas lang. Diretso na rin ako para hindi naman sayang yung oras ko kasi matagal-tagal na akong hindi nakakapag-change oil eh. Kaya change oil muna tayo. Speaking of change oil, itong change oil na ito yung ngayon trending. Diba? Kung nakaka nyo sa mga post, so maraming nakikita nyo sa mga news feed nyo na trending ngayon ang change oil. So ako ito na magcha-change oil kasi ito hawak ko yung katunayan na magpapa-change oil nga ako. Change oil talaga ito, hindi ito ibang change oil ha. So mamaya na lang, kita-kits na tayo ulit doon sa motor shop.
So ayan update tayo sa pinagawa ko. So tapos na. Test drive ko lang kung anong pinagbago. So far so good naman. Ramdam ko yung pagbabago niya. Nawala yung kanyang gigil. Tapos lumubay siya, tumakbo, maluwan. Dahil nga yun, lumubay siya, tumakbo. Ramdam na ramdam yung pagbabago sa motor ko. Kitang ramdam na ramdam ko. Malubay na malubay ang takbo ang kanyang hatak. So ang pinaltang ko nga pala ay langis. Nagpalit ako ng langis, filter, spark plug. Yung tatlong yun lang ang yung pinalitan. Tapos tune up. So ngayon test drive natin dito ngayon kung okay ba, masarap. Pero sa tingin ko ngayon, paano talaga ngayon, ramdam ko na yung pagbabago niya. Ramdam na ramdam ko. Lumubag ang kanyang hatak. So yun, salamat kay Mavic. Kasi sa kanya ko lang ito talaga pinapahawak. Siya yung lagi yung aayos ang motor ko pagka meron akong pinapaayos. Hindi ko naman major lang naman yung mga change oil, langis, yun, palit spark plug. Yun lang naman ang pinamalimit kong ipaayos sa kanya. Pero maganda pa rin yun, isa yung nahawak sa motor mo eh. Kasi doon ako hiyang sa kay Mavic, sa aking pagdating sa aking motor. So ramdam na ramdam ko, nawala yung kanyang vibrate, yung gigil, tsaka yung kanyod nawala. Ito nyo, nasa low RPM ako pero okay siya. Dati nasa ganitong RPM siya, nasa 50 to 60. Parang kon siya ito, budyog. Kaya ramdam, maganda, smooth. So tayo dito muna tayo. Testingin natin. Tama-tama, may pupuntahan tayo. Doon na rin para matesting ko na rin, 'di ba, ang motor. Kung ano bang kanya pagka yung nanakbo na ng mahaba-haba. Hindi man ito kalayuan pero ay sapat lang na takbuhan. Kasi naramdam mo na yung nakaikot na lahat ng langis sa kapan eh. So yun, tara, rat na tayo. Sarap. Ramdam na ramdam ko ang power niya ngayon, yung lakas. Yan o, timo, nawala yung kanyang malakas na ganun, yung sintog nawala.
So far so good. Good na good. Salamat kay Mavic sa ating mekaniko na lagi nagme-maintain sa ating motor. Salamat. Ayun, dadaan dito tayo. Bagong gawang tulay. Yun o, ganda ng view. Dito sikat na sikat ang Batangas eh, sa kanilang view. Okay siya, masarap siya. Lambot, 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 lambot. Oh. Sarap. Tingnan niya natin. So yun, bale sa akin tinakbong yun, naramdaman ko na yung kanyang pagbabago. Laking pagbabago niya. At saka yung isang napansin kong pagbabago sa kanya, nawala yung pagsisinok niya. Yun yung nawala din sa kanya. Kaya maganda yung kinalabasan ng aking ginawa. Kung aking pagpapatune up, change oil. So ito ngayon, tahan tayo sa checkpoint. Boss, backstreet lang. Magandang hapon po, pasaan tayo sir? Backstreet po, pauwi na po. Salamat po. So yun no, pag dadaan kayo dito sa may pakyat ng Cavite, dito sa may Twin Lakes, expect nyo na may checkpoint doon. Haharangin kayo. So yun mga kalagalag, hanggang dito lang yung aking video. At maganda naman yung kinalabasan. Pinako ko lang sa inyo. So ayun nga pala, salamat sa mga nag-follow sa aking Facebook page tsaka sa YouTube channel ko. Maraming salamat sa inyo. Kahit hindi pa man ako ganun kalaki, marapat pa rin magpasalamat sa inyo, kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ako magkakaroon ng subscriber. Kaya maraming salamat sa inyo. Please subscribe my YouTube channel. So yun, hanggang dito na tayo.
hanggang dito na lang.